1, 2, 3, come on! What's up mga Lods? Nandito tayo sa QV TV channel para mag-unboxing ng the best new gaming smartphone this 2020. So ano pang hinihintay natin? Tara! Yan ang mga Lods ng Nubia Red Magic 5G. Oh, yan. Unahin muna natin yung box. Ito yung laman ng box. Meron siyang kasama na USB Type-C na red and black, at meron din siyang charger na 55 watts para sa fast charging, at meron din siyang warranty card, manual at SIM toolkit. Yan na. Ang ganda ng texture niya, ang ganda ng design. Meron siyang color na red and blue, bago may logo na Red Magic. Na-ilaw din siya. So, meron din siyang dalawang trigger button sa side. Meron din siyang game buttons. So, try natin siya. Yan. Kakaunti pa lang yung na-install nating games. So, yan. Try muna natin siya sa PUBG. So, slide natin siya sa side. Meron siyang setting dito. So, meron din siyang cooling fan. So, yan. Meron din siyang cooling fan. Meron din tayong black holes. Yan. Para iwas sa mga natawag. So, meron din tayong notification block. Tapos, itong trigger button. Yan. Maganda siya sa PUBG at Call of Duty. Para medyo hindi tayo mahirapan sa maraming pinipindot. Try naman natin ang Mobile Legends. Yan. So, yung trigger button, pwede rin siya sa Mobile Legends para medyo maalwan. Pwede rin siyang lagay nyo sa shop or recall or sa attack or skill kung saan man nyo gusto. Pwede din natin palitan yung refresh rate niya, kung 60 or 90 o 144. Pero yung best dito ay yung 144 siyempre. Tapos tong aiming assist, ito ay yung dot sa gitna ng screen. So pang Call of Duty lang siya at pang PUBG siguro. Ito naman yung sa game setting natin, kung super performance, CPU turbo or auto mode o GPU turbo, yan. Depende sa atin. Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe. Please support, like, and share. Thank you.